morning guys, so dumating yung order natin from Lazada. UMIDIGI. Sulod na lang. Ari. UMIDIGI F2 smartphone, Android 10 global version, 6GB yung RAM, 128GB yung memory card, and then 48MP. Katulad din ng ng Redmi, no? Sige, this is for Jiban. So, si Jiban yung taga-hold ng camera, ako nag-unbox. May alcohol na, Beb? Alcohol ba? Spray. So, yung box Lazada talaga, effortless. Meron siyang UP, wala natin ang flavoring. Meron siyang UP, so inopin ng wife ko sa loob para makita niya. So, solid. Okay. Solid na solid. Wow! Hindi siya bubble wrap, plastic lang siya. Pero, super wrap talaga yung box. Yan o. Yan. Wow! So, i-recut na lang natin. Wow! Baka mabatay ng siyam-siyam. Wow! Wow! Super makapal. Dapat cutter, no? Yan. Wow! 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 Okay. Yan. Mabigat. Wow. So yan. Okay. So, na-unbox natin guys. We will create another video para i-unbox yung sa loob. So, picturean muna natin. May flash po yung flash. Yung flash. Okay. So, yan. Picturean natin guys. Unbox natin yung main box. Wow. So, mabigat siya. Mabigat. So, mayroon siyang, may seal. Oo, naka-seal, oh. Yan, naka-seal. So, cutter bibit. Ayan. Dapat ang gamit natin cutter. Pinapawis na ako. Wow! So yan. Yan. So, mayroon siyang thank you card and then may mga apps. Pwede ka daw po liwat cellphone? Oo. Ha? Pwede ka daw liwat po cellphone. You can get another phone by scanning these codes. Tapos apps to na ma-download mo na agad sa phone mo. Yan. So yan, F2. So, kunin natin. So ito yung main na phone, tapos mayroon siyang kasamang free na protector. Tapos ito sa loob. Wow, ano to? Yung manual. Wow, ito yung key niya, ang push para sa pin. So ito yung manual. And then kasama na yung charger niya, solid na charger. AC adapter. At meron siyang kasamang charger cord. Yan, parang Redmi din. So, basically, yun na yung sa loob. Okay? So, lagay lang natin dito. Yan. Okay, so we will create another video to turn on the device. Okay, welcome back.
So ito na guys, i-turn on na natin yung device. So kunin mo natin sa protector niya para at least makita natin talaga. We will create a video for this guys, so don't worry. So yung 5MP, yung main niya camera is 48 and tatlong ano siya, tatlong camera. Ito yung flash, ito yung focus siguro. So bibili ako nito next. So yan ang mamaya. Ito ang plastic. Wow. So throw on natin, try natin. Hopefully mayroon siyang battery. So yun yung power. Mukhang walang power ah. Turn on. Ito pala yung power. So yung power niya guys, flat. Fingerprint na. Fingerprint to. Wow. Same naman na power. So ito yung bibilihin ko. Yes. Classy. Oh, may lalabas siguro itong F3. Tingnan natin. Bili ako nito next week. F4? Flower 4? Sa Remart, bilhin natin. Yung, Bilhan nyo din. yung phone ko, ano yun, ng Huawei, mag-end na yung plan natin in December. So, i-end yung contract natin, then we will resell it, and then we will buy for this one. Malaki siya, malaki. Mas malaki siya. Saan yung phone ko? Yung phone ko. Okay. Yan. So, basically, mataas yung screen niya kasi 6.5 siya. Yung sa akin is, I think 6 lang siya. Yan o. So, medyo matagal yung boot up time niya. Yung huwag kayo mag-salute dyan kasi pumapasok ito sa phone natin. So, meron siyang port for the charging. For the headset. Ito for the charging. Then ito yung speaker niya. Diyan sa taas, wala siya. Sa left side, ito yung memory card niya dito. Pasukan ng memory card. Tingnan natin ang memory card. Kung talagang mayroong memory card. Saan yung ano? While it's booting up. Mamamatay ba siya kung open to? Hindi. Hindi naman. Okay. So yan. We remove the memory card slot. Yan. So wala siyang SIM card, wala siyang memory card. Okay? So bali ang advertisement niya na 128GB, ikaw ang lalagay ng memory card mo. Expandable lang siya for 128. Okay. So 128. Yeah, 128 na nakadaan. Ha? 28 na nakadaan. Yung memory card niya. Internal. Internal pala. Okay. So ilagay natin sa Filipino Homes repeater. Sa password ko niya. Okay lang. Hindi naman kayo nakatira dito. Okay. So connecting. So okay na guys. Nag-turn on siya. Wala siyang ibibigay na rin sa may-ari. Okay, 100% yung battery niya, so na-charge nila bago nila binenta. So, we will give this to Jiban. Okay na siya guys. Kasi kailangan niyang i-set up to. Sige, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel. Bye-bye!